Konnichiwa mga chi! Tomodachi, Hisyog-kun, John-kun, and Yoko-so again sa aking vlog mga chi! It's April na mga chi. It's Haru time. It's Sakura cherry blossom time na dito sa Japan. Tapos sikat na sikat na naman yung anime na Your Lie in April. Lalabas na naman yan sa mga news feed nyo. Ngayong April, may good news ako sa inyo mga chi kasi ngayon open na naman ang Japan. Yung mga kasabayan ko dun sa dati kong agency, mga Almost 2 years na sila nag-iintay ngayon, nandito na sila sa Japan. kan, konting tiyaga lang, intay-intay lang dahil sa pandemic mga chi. And ngayon, nakapunta na ulit sila. May paalala lang ulit ako sa inyo mga chi ngayon sa mga pupunta sa Hanami or Flower Viewing, Cherry Blossom Viewing. Mag-ingat tayo palagi mga chi at social distancing, magugas ng kamay, ang pagka at laging magsuot ng mask. Ang vlog natin for today mga chi ay magre-recommend ako sa inyo ng Remittance App, Cardless Remittance App. Ayun yung ginagamit ko ngayon. Actually, uh, recommended lang sa akin siya ng pinsan ko dun sa may Saitama. Shout out pala sa iyo dyan, Ate Sairi, pati kay Kila Chang, kay Bob, tsaka kay Tita Lenny, tsaka dun sa uh, husband niya at kay Aska at Norika Chang. Ingat kayo dyan sa Saitama. Ito para sa mga bago lang dito sa Japan na mga trainee, mga workers na gahanap ng way kung paano sila makakapagpadala sa Pilipinas. At para din dun sa matatagal na dito na gustong magkaroon ng... Mas maganda at mas mababang remittance fee I-recommend ko to sa inyo mga chika kasi nagamit ko na. Hindi ko naman to i-recommend ng ganun-ganun lang kung hindi ko pa nagamit kasi nasubukan ko na. Tapos nung huling hulog ko pa, 25, meron silang minsan promo. Free na yung remittance fee. So nagpadala ako ng uh, pera tapos free na yung 1,000. Kaya i-recommend ko sa inyo tong Pay Forex. Ayan. The best way to send money. Ito yung gamit ko ngayon mga chi. Up lang siya tapos no card. Bali ang mangyayari dito mga chi. Pagkakuha mo ng pera, ihuhulog mo lang dito tapos mag-up ka na lang. Tapos yun na. Si send mo na, wala ka ng hassle, convenient siya, wala ka ng card na gagamitin. So ito, papakalala ko muna sa inyo ang Pay Forex. Base dito sa leaflet na binigay nila, i-explain ko lang sa inyo kung ano yung nandito. Bale, meron siyang remittance, pwede rin siyang top up at pay bills. Yan, tatlo yung ano niya, pwede mo siyang gamitin dito. So, paano ka magkakaroon ng pay forex account? I-click mo lang yung link dyan sa description mga chi. Tapos, i-download mo to sa Android or sa Apple, sa iPhone. Tapos, ayun, pagka-install mo, mag-register ka. Tapos, Pagka-register mo, ilalagin mo tapos i-verify yung account mo. Pag na-verify na nila yung account mo, bibigyan ka nila ng ganitong leaflet tapos kasama na yung gagamitin mong password. Pag magpapadala ka dito mga chi, kailangan maglagay ka ng password para secured na talagang ikaw yung nagpadala. Tapos pwede mo rin palitan yung password na yun. So balik tayo dito sa leaflet na to. Ang first dito ay ang payment methods. Meron tayong dalawang payment methods dito mga chi. Ang una ang convenience store. So, kung may malapit na convenience store sa inyo mga chi, pwede nyo siyang puntahan. Doon na lang kayo mag-de-deposit ng pera sa inyong Faye Forex account. So, ang una dito ay ang Lawson Station, Natural Lawson, Mini Stop, Seiko Mart, at Daily Yamasaki. Yan, kung may malapit sa inyo yung lima na binanggit ko, pwede na kayong dyan mismo na mag- hulog ng pera sa inyong account. Kung medyo malayo-layo naman yan mga chi, meron naman tayong deposit through bank. Yan. Ang JP Bank. Yan. Kung may malapit sa inyong JP Bank, meron na ditong number tsaka yung account name ng pagpapadala nyo ng pera. Tapos meron ditong SMBC, PayPay, pay, at GMO. Dito na tayo sa transfer kung saan mo siya ihuhulog sa Pilipinas at kung saan kukunin ng family mo sa Pilipinas yung pera na pinadala mo. Meron siyang apat na way dito na Remit to bank account. Ita-transfer mo siya to any beneficiary bank accounts directly. Tapos yung isa, cash pick up at BPI bank counter. Yan kung may malapit sa inyong Uh, BPI bank counter, any branch nationwide siya. Tapos yung pangatlo, ito yung ginagamit ko. Cash pick up at outlet. Ang mga outlet na pwedeng pag-pick upan pa ng pera ay, Palawan Pawn Shop, Bayad Center, M. LeWillier, LBC, Cebuana, Perahub. Yan. Tapos yung pang-apat mga chi, ito yung home delivery. Kung wala kang time magpunta sa banko or sa outlet, pwede mo siyang ipa-home delivery. Less hassle, kaya dadating na lang sa bahay nyo yung pera. Pag Metro Manila area, 1 to 2 days. Yan. Outside Metro Manila, 2 to 3 days. Napako-convenient nito tsaka madami kang pagpipilian mga chi. Tapos, hindi lang remittance ang pwede mong paggamitan ng account mo. Pwede ka mag-mobile top up. Pwede mong bayaran or magload ka sa mga sumusunod. ABS-CBN Mobile, Cherry Mobile, Signal, Globe, Smart at Smart Bro. Yan, pwede ka rin pala dyan mga chi. Tapos, pwede mo rin siyang gamitin for global pay bill. Pwede mong bayaran yung mga utility bills mo at iba pa sa Pilipinas. Yung bills mo sa TV, electricity, meralco, internet, telephone, at saka sa tubig. Yan. Tapos, pwede ka rin magbayad sa ibang mga bills tulad ng NBI, NSO, SSS, POEA, or pag-ibig. At ang last, pwede ka rin mag-e-wallet remittance. Kung may account ka sa PayMaya or GCash, pwede mo na siyang i-direct. Tapos dito sa leaflet na 'to, meron tayong nakasulat dito na advantage. Secure customer funds guaranteed. Yan, garantisado. Fast, receive money quickly within 24 hours or almost real time with InstaPay. Meron silang InstaPay dito. Ito yung ginagamit ko. Pag nagpadala ka, may dadating sa iyo na reference number. Tapos yung reference number ay yung i-send mo sa family mo para makuha nila yung pera. Tapos, transfer money 24-7, 365 days. Tapos, nakalagay dito mga ching remittance fee. Ito. Pag 1 yen to 10,000 yen, ang remittance fee mo ay 450 yen pag 10,001 10, yen to 30,000 yen 700 yen yung remittance fee mo pag 30,001 30, yen to 50,000 yen ang remittance fee mo ay 900 yen kapag 50,000 yen to 300,000 yen ang remittance fee mo ay 1,000 yen pag 300,001 yen to 699 999 yen, 1,450 ang remittance fee mo. And then, pag 700,000 yen to 1 million yen, free na yung remittance fee mo, mga chi. So, pag umabot ng 700,000 to 1 million yen yung ipapadala mo, free na yung remittance fee mo, wala ka nang babayaran. Tapos, secured ka dito, tsaka may assurance ka kasi, registered sila sa Kanto Regional Financial Bureau. And, Registered din sila sa Japan Payment Service Association at sa Japan Collection Agency Association. Ayun mga chi, yung mga registration niya kaya legit na remittance talaga siya. At meron din sila dito ang Filipino Customer Service mga chi. Pag may mga inquiries ka, may tanong ka, pwede kang mag-chat sa kanila via Facebook Messenger. Kasi nung ako, nung naggawa ko ng account, uh, madami akong hindi ko pa alam kung ano yung sasagot ko. Nag-contact lang ako kay Luis Sang, yung representative nila doon. Tuturo niya sa'yo yung mga dapat gawin at kung may problem ka, pwede kong magtanong sa kanya. Pwede mo siyang contactin everyday. nag nagre respond naman siya sa'yo. Pag Sabado and Holiday, wala sila. Sarado sila. Active yan sila pag may mga concerns kayo mga chi. Or i-message nyo lang ako dito sa YouTube, i-comment nyo lang. Or sa Facebook or Messenger kung may inquiries kayo, ako na lang yung magsasabi sa kanila para din makilala nyo yung uh, customer service representative nila. Shoutout sa Murakami Family, ayan, si Lovely, and may mga kasama namin dito sa company namin, kasama namin magtrabaho. Mga Nikkei Jin sila, may mga dugong Japanese. Shoutout din sa mga Tomodachi natin from Taipil, yung agency ko, mga nakaalis na sila ngayon, nandito na sila sa Japan, ayan. Ingat kayo mga Chi, masyo. Shoutout din sa mga Tomodachi ko dito sa MIR4, Asia 204. Ayan, sa clan namin, Orions. Sa, sa leader namin, si Boss Burn, tsaka si Boss Franz. Yung elders, si Ate Mel, si Left, si Nuna, si Winter, tsaka si Lich. Tapos si Lucy, tsaka si Eros. Ayan, si Enola. Tapos ito yung mga members namin. Grind-grind lang tayo, mga chi. Ayan. Ten character ko